pinakabagong pantaseryeng pupukaw sa inyong mga puso. Little Champ, ipinakikilala ang bagong child wonder JP Agustin bilang Kaloy kasama sina Lara Kigaman Alcaraz, Jake Rojas, Colleen Garcia, Renz Fernandez, Nicky Ferrio, John Hilario, ang action star sa kanyang kauna-unahang teleserye, Senator Vito Lapid bilang Amang Leon. Subaybayan ang adventures ni Kaloy at Chok simula Lunes sa Primetime Bida bago mag-TV Patrol live sa ASAP A3. Ang cast ng inaabangang champion na pantaserye, Little Champ, John Hilario, JB Agustin, and Senator Vito Lapid.